So, pumanig siya ng 52%. Okay? Bali mo yan, 52%. So, pumasok siya, kung April 19. April 19, tas iniwan natin. Okay? Kung April 19 is, wow, 73% up. ICT. Okay. Wow. Okay. So ito is monitor. Check. Okay. Check siya. Monitor. Kailangan is magkaroon siya ng this level which is higher. Okay. Kakaroon na siya ng higher high. Okay. So ito mga higher na yan is maano na niya, malampasan na niya. Okay. Yung mga higher na yan. Okay. Yan. So pinutol ko pa yan. Okay. So higher than 128. Alright. Alright. Ito yung ating graph for today. Okay. Ng ICT. Okay. So para may compare natin sa ating previous video. So, inabot na tayo ng 7 months no? Since April. I'm sorry for that. So, okay, let's move na. Reviewin natin kung yung ating binasa is pumapasok siya. Kung ang ating profile or ang ating type is hindi tayo nagdi-daily trade or hindi tayo isang daily or day trader or quick trader, no? Dahil tayo mga OFWs tayo, nasa abroad tayo. So, most probably ang type mo is yung mga long trades or yung mga investing, no, na talagang long term. Okay, so pasok na to dahil biruin mo from April to December, so it's like ilang months yun, 7, no, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so tamang-tama ito, no, na nagkaroon tayo ng pahinga. Okay? And medyo natulog tayo ng ilang buwan. Nakakatulog. So, okay, at least makikita natin na effective pa rin yung ating binasa, no? Ewan ko lang kung may mga nakasunod dyan. So, pero ang laki ng gain, nakita ko kanina actually. Okay? So, lagyan natin ng marking. So, April 19 yun, ano, yung ating last post. Okay, nireview natin yung 30 companies bumubuo sa PSE index. Okay, so from here, okay, kung nasundan mo yun, kung tinake mo yun as a recommendation, although sinabi ko doon na personal preference ko siya, di ba? So nasa inyo pa rin ang pag-decide, right? So pero tingnan mo yan, sinukat natin ang gain niya, okay, up to here, no, up to today. Sabihin na natin na today ka or last trading day ka nag-sell, okay. So pumanig siya ng 52%, okay, bali mo yan, 52%, okay. So let's say dito mo ginamit yung yung signal, okay, ng ating MA50. Let's say kahit hindi mo dito isinel sa second day or third day, let's say ganoon, okay. Usually ako si second day, okay, pero pag ganyan nagtatatlo na, okay, may meaning na yan, no. Tapos titingin ka dito sa volume, so may other indicators pa tayo actually or oscillators na ginagamit, so makakapag-decide tayo dyan. Alright, so beriin mo itong gain na to. Actually, mga 20% or more than that is okay na okay, okay na from here. So pwede mo nang gamitin yung MA10, okay. So shinaw natin to, so yan, ni-reveal natin para at least may kodigo kayo. Ang ginagamit natin is the same lang kung ano ginamit natin yung previous video, diba? Very effective to sa ating mga OFWs kung tayo is
long term ang ginagamit nating strategy sa pag-invest sa stock market, di ba? So, nag-gain siya yung ating first na personal ko na choice is gain siya, no? Biruin mo yan, more than 50% up. MP. Meron tayong sharing dyan ng golden cross and death cross. Okay. Aside dito sa ating mga moving average. So, nakaposition na to, no? Tumataas sa paunti-unti nga lang. So, check natin tong MP. Emperador. So, puntahan na natin yung ating second. Okay. Bali, tatlo tong ating babalikan. Okay. Kung pumasok ba yung ating personal preference or yung ating sinabi ng ating previous video, di ba? So, wow, pasok na pasok din itong MP. Ba't pa nakababa itong? Okay, yan, okay, very good. Yan, so, lagyan natin ulit ng marking yung ating April 19, okay, yan. So, from here, nagsabit tayo ng go, no? Actually, bumaba siya. Okay? Pero, nagkaroon tayo ng signal dito eh. Ayan, no? Tumaas na siya ulit. Okay? And then, ating, although nagbigay siya na dito, tinan mo, parang may dead cross dito, no? Pero ito, golden cross eh, no? So, and, makita mo yung volume dito is tumalaki. So, let's see dito ka usage natin to dito, no? Kasi iyon ang ating, binabasa eh, no? Okay? So, after nung, let's say sabihin na natin after o dito ka bumili. Okay? So, tingnan natin. Okay? Sukatin ulit natin, no? See? 48% up. Okay? So, pumasok siya, no? Kung April 19. April 19. Tas, iniwan natin. Okay? Kung April 19 is, wow, 73% up. See? So, pasok na pasok within 7 months na iniwan mo. At, sinundan mo yung aking personal choice or preference. Okay? So, let's move dun sa pangatlo, no? MPI. Wow, pumuposisyon na, no? Actually, dapat dito nagtuloy eh. Pero, anyway, baka mag-create siya ng low kasi ito low na to. Okay? So, dito nga tayo ulit. Low na to, tapos nagkaroon ng high doon, tapos higher low, tapos at least sana magkaroon siya. So, alam niyo ba yun? Ito yung magiging low. Okay? Tapos ito yung ito yung first high mo. Tapos ito. Ano to? Higher low. Okay? Higher low, and then higher high. Diba? Yan. At least meron ka ng uptrend dyan, diba? Okay? Mag-check tayo dyan. Okay? So, MPI ito. MPI. Okay? Guys, MPI, ito na yung actually yung ating top or bottom 5. Yun yung most affordable. Alright, dito na tayo sa MPI. Okay? Actually, dito sa MPI, guys, hindi siya nag-materialize. Okay? So, nagkaroon siya ng consolidation. Okay? So, straight lang yung kanyang tinakbo. Ayun, no? Or pantay lang. Hindi siya nag-upside or ang tinungo niyang daan is hindi tumaas at hindi rin bumaba. Parang naglaro lang siya sa ganyan, no? Yan, yung box niyan from here, okay, from 4.17, okay, hanggang dyan, ayan, 3.64, okay. Kasi di ba yung sinabi natin dyan is nagkakaroon na siya ng higher high, tapos higher low, tapos ito hindi na siya nagkaroon ng higher high, no? Ayun, mas mataas na to, okay. Tapos ang nangyari, nagkaroon siya ng
mas mababa rito sa low na to. Ayun, no? Lower low. Okay? So, ayun, true enough. Ayun, no? Low, lower, and then lowest. Okay? So, hindi siya nagkaroon ng uptrend. Okay? So, based din doon sa ating ginagamit na indicator or signal, no, is nagsisignal siya na wala siyang good signal, okay, or sell ang signal na sinusunod niya or binibigay niya sa atin, okay. So tingnan mo dito is sell, okay. O kung dito magbabay ka, nakasell naman dito sa MA200, okay, which is yung ating second or ang ating ginagamit na primary is yung MA50, tapos yung ating secondary, which is yung ating confirmation as long investor or long-term investor, is yung ating MA200, which is pangit ang signal. So, of course, hindi natin bibilin itong MPI, right? Kung bibilin man natin is magka-cut-lots tayo kagad, okay? Let's say every week natin tinitingnan, no? So, makakapag-cut loss tayo dyan. Iiwanan natin itong MPI or mag-stay away tayo dito sa MPI, which is pangit na yung binibigay sa ating signal. Okay, so yung previous video natin, actually very few, nabigla nga ako, di ba, kung sinundan nyo yung ating April 19 sharing, di ba, nabigla ako doon dahil talagang very few lang yung stocks. Okay, actually naka 15 na tayo na stocks, no, na nasa PSCI composition or yung mga 30 companies na bumubuo sa PSC index, is nabigla na tayo nun, di ba? Pero yung naka 50 na tayo is isa pa lang yung napipili natin. Kaya yung ating yung second half or yung ating from 16th to 30th companies is talagang namili na tayo, no? So, pero wala pa rin talagang pumapasok. So, talagang itong tatlo na to, actually 6 ito, no? So, isusunod natin kaagad yung ating, i-recall natin kung ano ba yung nangyari doon sa other 3. Okay? So, guys, sa mga new watcher, please subscribe to our channel and pinaka-support nyo na sa akin. Okay? So, see you on the next video.